Yun sa mga ka-90s, ayan. Yun sa mga ka-90s, ayan. So, papakita natin yung laban ka-90s sa sa mga kumuha sa atin ng redvenomLoad. Ayan, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscribers dyan. Saka mga spider vloggers, shoutout. Ayan. Shoutout nga, special shoutout nga pala kay kay Dane Mark Sinisa, tsaka kay Marlon Lumapas. Ayan. Mga solid ka-90s natin yan. Ayan. So, sana enjoy nyo yung video ka-90s ha. Yun lang. God bless.